Okay, hello everyone. Dev Psych Lecture ulit tayo ngayon. Pag-uusapan natin, isa na namang theory. Yung theory ni Yuri Bronfenbrenner na ang pangalan is The Bioecological Theory. Kapag nagbasa ka ng textbook sa Dev Psych, imposibleng hindi mo makita tong image na to, no? Ni Yuri Bronfenbrenner. So itong kaliwa, si Yuri mismo yan. Tapos sa kanan, ito yung theory na ginawa niya that explains paano nagkakaroon ng magandang development. So yan ngayon yung lecture natin ngayon, according to this model, paano maging maganda ang development ng isang tao. Now in this lecture, hindi ko naman madidiscuss lahat kasi masyado tayong haba. If you want to have a more comprehensive understanding of this model, bumasa kayo ng isang handbook in developmental psychology. Sa isang chapter doon, merong entire chapter on the bioecological model of human development. And as you can see, no, i-zoom in natin, talagang maraming mga details na dapat tandaan in connection to this theory. For this lecture, isa-summarize ko lang yung mga general ideas, mga foundation ng bioecological model of human development, again, ni Yuri Bronfenbrenner. So lesson number one, according to the theory, kung babasahin ninyo, the lifespan is designed to be interdependent. Lagi sinasabi yan ni Bronfenbrenner sa writings niya. So if we go to the different systems that he identified, isa pa yan, no? Dapat alam nyo yan, i-master nyo yung differences among the systems. Iba yung microsystem sa mesosystem, iba pa yung exosystem sa macrosystem at sa chronosystem. So basically, going back to principle number one, ang sinasabi ni Bronfenbrenner dito, yung nangyayari sa isang system, magkakaroon ng ripple effect yan sa iba pang mga systems. In other words, different systems affect each other. Hindi pwedeng may mangyayari sa isang system tapos hanggang dun lang. Kakalat yan sa iba pang mga systems. Let me give you some examples. Halimbawa, yung pangyayari sa pamilya, which is a part of a system, basahin nyo kung saan system ang pamilya. Yung pangyayari sa pamilya, may epekto yan sa pangyayari sa eskwelahan. So halimbawa, si Totoy, naging magulo yung pamilya niya, nag-away yung parents niya, nag-away-away sila ng mga kapatid niya, so puro away sa pamilya niya. Posible na kapag pasok ni Totoy ng school, mababa yung motivation niya sa pag-aaral. So family conflict can influence a child's school performance. So that's from family to school. Pero pwede rin naman yung baliktad. Yung mga pangyayari sa school, pwedeng may epekto yan sa pamilya. Halimbawa, balikta rin natin, maganda yung nangyayari sa school. Laging mataas ang grade ni Totoy. Lagi siyang nabibigyan ng mga awards. So Totoy will feel good about himself. So pag uwi niya ng pamilya niya, meron siyang gana to be a good son. Nasa good mood siya. So magiging nice siya sa parents niya, magiging nice siya sa mga kapatid niya. Yung mga parents niya, kapag nalaman na maraming awards si Totoy sa eskwelahan, matutuwa sa kanya. So they will feel good as parents. And when they feel good as parents, the more they become better in being parents. Mas nakikinig sila sa mga anak nila, mas nagiging responsable sila sa mga anak nila, mas kinakausap nila yung mga anak nila because they felt good that Totoy got a lot of awards inside the school. So yung ganyang demonstration ko nagpapakita how interrelated the different systems are. In fact, pwede pa nating mas palayuin yung ripple effect, no? In this example, yung mga pangyayari sa gobyerno, may epekto yan sa eskwelahan, may epekto yan sa pamilya. Magandang halimbawa dito yung pagpasa ng K-12 system sa Pilipinas. That is a government thing. Isinabatas ang pagpapasa ng K-12 wherein ang stay ng mga estudyante sa eskwelahan humaba, lalong-lalo na during elementary. Dati-rati hanggang grade 6 lang, ngayon hanggang grade 12. O, nung pinasa ngayon yan, syempre, naapektuhan yung different schools. They have to reprogram their curriculum. They have to hire more teachers. E syempre, gagastos sila. So tumaas yung cost ng mga eskwelahan sa pagpapatakbo ng schools nila, may epekto talaga yung nangyari sa government. Tumaas yung tuition fee nila,
may epekto naman yon sa pamilya. Kasi syempre, yung mga bata na mag-aaral sa eskwelahan galing sa pamilya. So yung mga parents na nagpapaaral ng mga anak, naapektuhan din nung pagtaas ang tuition fee sa eskwelahan. Eh bakit ba tumaas yung tuition fee sa eskwelahan? Eh pinasa kasi yung K-12. So yung mga magulang ngayon, nakadagdag sa stress nila yung pagpapaaral sa anak nila. Imbis na hanggang grade 6 lang, ngayon hanggang grade 12 na. Nadagdagan pa ng 2 years. O, di ba? So, mas kakayod ngayon si nanay at si tatay, mas maghahanap sila ng ibang racket para mapagkasya yung tuition fee ng mga anak nila na nag-aaral in the new K-12 system. So, yung example ko na yan shows you na talagang ganyang kalayo yung inaabot ng ripple effect. From the government, maapektuhan ng school system, maapektuhan ng family system. Okay, so those are only two of the so many examples that you can think of in connection to Bronfenbrenner's bioecological systems theory. At itong si Erik Erikson, kung babasahin mo, in connection to Bronfenbrenner, no, nag-aagree siya na talaga ang lahat ng system sa buhay ng tao interrelated. Yung buhay ng isang tao connected sa iba pang mga tao. Alright? Bakit? Kasi, going back to Erik Erikson, kung re-reviewin mo yung theory niya, yung psychosocial development theory ni Erik Erikson, if you remember, no, yung different conflicts that we resolve in the different stages of life, highly social. Ibig sabihin, kahit saan ka pumunta dyan, sa negative outcome man or sa positive, trust man or mistrust, initiative man or guilt, identity man or identity or role confusion, lahat yan, merong role dyan ang presence of other people. Kaya nga niya tinawag na psychosocial development theory eh, yung teorya niya. Kasi yung presence ng ibang tao sa buhay mo, merong yang epekto kung gaano kaganda yung development mo. In the language of Erik Erikson, whether masosolve mo yung conflict in a certain life stage or not. Nakadepende yan sa mga klase ng tao na lagi mong kahalubilo. Okay? So, ang point ko lang dito, no, si Erik Erikson, yung model niya agrees with the model na pinag-uusapan natin ngayon, yung kay Yuri Bronfenbrenner. Mahalaga na i-acknowledge yung presence, yung influence ng ibang tao sa development natin. And of course, ang Biblia agree din kay Erikson, agree kay Bronfenbrenner. Because God designed our life to be interdependent. Human development is meant to be interdependent. Ganyan ang disenyo ng Diyos sa buhay ng tao. Genesis pa lang, sinabi na yan. It is not good for a man to be alone, which means we are wired, we are programmed by God to be always connected with the lives of other people. Sinabi rin ni Solomon yan eh, na-realize niya yan, na ang buhay mas maganda raw kapag lagi tayong may kasama. May kasama ka sa bahay, may kasama kang mag-shopping, may kasama kang mag-reflect, may kasama kang mag-relax. Why do we feel good in general when we are with people that matters to us? Because that's our programming. Mahalaga yan sa human development. So kung gusto nating maging maganda yung human development natin, eh kinakailangan ang gagawin natin, we connect to healthy relationships. Because again, let me emphasize this, this is the way our life is designed. Prenatal stage pa lang eh, hindi pwedeng mag-isa lang. Ang sperm kailangan ng egg, ang egg kailangan ng sperm para makabuo ng tao. O kapag naging tao na, inside the uterus, inside the mother's body, hindi rin pwede mamuhay mag-isa yung developing person. Kailangan niya ng tulong, kailangan niya makonek sa katawan ng nanay niya para mabuhay. Kapag naging infant na yan, super dependent pa yan. Kailangan niya ng tulong, ng aruga, coming from the mother. Kailangan padedehin, kailangan patahanin pag umiiyak, kailangan ng tagapalit ng diaper kapag umihi or magpoops. Dependent, connected, dapat ang baby sa mother. Fast forward, kapag ang baby na yan naging bata, nag-aral na sa eskwelahan, learning does not happen independently from the child. Kailangan niya ng tulong coming from the teachers. Kailangan niya ng tulong coming from the classmates. Oh, fast forward, kapag nakagraduate na, ibig sabihin ba nun, lalabas ka ng society, kaya mo na mag-isa? Hindi rin. Kasi paglabas mo ng society and then you begin to work,
kailangan mo pa rin ng tulong ng iba't ibang mga tao. Kailangan mo ng tulong ng isang organization para magkaroon ka ng sweldo. In the first place, kailangan mo ng tulong ng organization para magkaroon ka ng trabaho. Fast forward, ikinasal ka. Kailangan mo ng tulong coming from your husband. Kailangan mo ng tulong coming from your wife. In the first place, kaya nga kayo kinasal para magkaroon ka ng kasama, ng helper sa buhay. Para magkaroon kayo ng fellowship with each other in this lifetime. Kapag pumasok ka ng old age, ganun na naman yan. Huwag mo sabihin na pag old age ka na, wala ka ng kailangan. The more you need to depend on other people. Kasi nga, yung buhay mo o yung katawan mo during this time, mahina na. Marami ka nang hindi kayang gawin. So what do you need? You need help from other people. So ano ang point ko dito? No matter where you are in the lifespan, ang sinasabi ni Bronfenbrenner, ang sinasabi ni Erik Erikson, ang sinasabi ng Biblia, our lives are meant to be connected with other people. Kaya ulitin ko, ang isang key aspect or ang isang key component para makontrol natin yung quality of human development is through the quality of our relationships. Kung gusto natin maganda ang human development, kailangan magaganda ang klase ng relationship na nakakonek yung buhay natin sa mga relationships na yon. And this also applies to spiritual dimension. Isingit ko lang to saglit. Huwag natin kakalimutan yan. Na yung spiritual development natin, after all, we are spirits. Whether or not magiging maganda yan, depende yan kung connected tayo sa source ng spirit natin, who is God Himself. Kaya naalala ko yung sinabi ni Kristo about this. I am the vine, you are the branches. If you remain in me and I in you, you will bear much fruit. Maganda ang development. Kapag attached ka sa source na sa source mo, who is God Himself. But if you separate yourself from God, nasira yung fellowship mo sa Diyos kasi in the first place, hindi ka naniniwala sa Diyos or galit ka sa Diyos or nagtatampo ka sa Diyos na hindi nagiging maganda, nagiging negative yung human development. Apart from me, you can do nothing. Nawawala yung fruit na dapat na-enjoy mo in your spiritual development. Okay? So after all these things I'm saying, no, in connection to Bronfenbrenner's theory, ang application dito, kinakailangan yung mga buhay natin positively link with other people. Dapat yung buhay natin pinapaligiran ng mga positive relationships. Sinabi yan ni Jack Ma when he went to Lasal and delivered a talk. Kung gusto ron natin maging successful sa buhay, kinakailangan marunong tayo ng social skills. Marunong tayong makitungo sa mga tao, especially people who can help us with our positive development. At ano ang susi dyan? Sabi ni Jack Ma, if you read what he said, ang susi dyan, para magkaroon ka ng magandang relationship with other people, pagandahin mo yung emotional intelligence mo, also known as EQ. Which is unfortunately in our schools today, mukhang nagkukulang sa effort na i-develop ito kasi ang mga schools ngayon focus pa rin sa IQ. So nagkakaroon ng imbalance. Marami mga kabataan ngayon, ang taas ng IQ, lagpak ang EQ. Yan yung tinuturo sa atin ng bioecological theory. We need positive relationships with other people. We can do that by improving our EQ. And in fact, the Bible agrees with this, no? Sinabi ni St. Paul yan eh, no? Na sa buhay, kailangan concerned tayo sa buhay ng ibang tao. Kailangan hindi lang puro sarili natin yung iniisip natin. Don't look out only for your own interest but take an interest in others too. Ang tawag dyan in psychological terms is empathy, which is a very foundational social skill in emotional intelligence. Mas mataas ang empathy mo, mas magaling ka dyan, mas nagiging maganda yung relationships mo, that leads to better human development. According to the theory of Bronfenbrenner. Ang malungkot dito, in our culture today, baliktad. Hindi tayo tinuturuan na mag-empathize. Rather, ang itinuturo sa atin is to focus on ourselves. Huwag mo nang pakialaman, no? Huwag mo nang pakialaman anong epekto mo sa iba. Huwag mo pakialaman kung anong iniisip ng ibang tao sa'yo. Ang mahalaga, self-love. I call this the self-love movement, which is so strong in today's culture. Young people are being taught that the self must be the priority over everything else. Unahin mo yung sarili mo. Pasayahin mo ng pasayahin yung sarili mo. So sa social media,
isa sa mga nagpo-promote ng self-love movement, marami kang mga quotable quotes na makikita that says this. Ano raw ang priority mo? Prioritize you. Because you are in control of your life, ang sabi. Make sure you prioritize who? Yourself. Every day, because only you can truly control your happiness. Kapag yan yung attitude na na-internalize ng mga tao in the society, ano nangyayari? Unti-unti, yung mga tao nagiging selfish, and as a result, pumapangit yung relationship, dito napapasok yung sinasabi ni Bronfenbrenner. The more selfish you are, mas pangit yung mga relationships mo with other people because we don't like associating with people who are selfish. Tama? Ayaw natin ng mga taong makasarili. So ano nangyayari? We reject those people who are selfish. Eh kung ikaw yung selfish, yung mga tao sa paligid mo ayaw na sa'yo, galit sa'yo, irritable sa'yo. So that affects your positive relationships na may epekto sa human development mo. Hindi yan yung biblical model eh. Ang biblical model nga, if you read about this, no? Ano ang priority? Ano ang number one? It's not you. It's not yourself. Rather, it's your connection with your creator, who is God. Actually, kung itutuloy mo yan, ang hierarchy niyan, God, maayos ang connection mo sa Diyos. Next, maayos ang connection mo with other people. Yan yung sinasabi ni Bronfenbrenner. Last, yung sarili mo. Ganyan dapat ang framework ng magandang human development. God, other people, last one yung self. Eh ang society natin, baliktad yung tinuturo, inuuna ang sarili, tapos walang Diyos, hindi na raw uso maniwala sa Diyos, and then, yung other people optional, depende kung feel mo, kumonect sa kanila or hindi. No wonder, marami mga tao ngayon, marami mga mental health issues. Hindi kasi nasusunod yung prescription na sinasabi ni Bronfenbrenner in his bioecological theory. Oh. Now, you can also apply this in the macro level, yung mga sinasabi ko. Sana yung mga mambabatas, given the ripple effect analogy by Bronfenbrenner, isipin nila na yung mga batas na ipinapasa sa Pilipinas, ang laki ng ripple effects niya sa buhay ng mga tao. Like for example, marami yung mga batas sa Pilipinas na maraming tao ang nagpupush na ipasa na raw. It's about time na raw. But one way to look at this is, i-analyze muna natin yung ripple effect nito sa development ng mga Pilipino. Diba? Like, for example, yung pagpapasa ng divorce or may ibang mga grupo nagpapasa na nagpupush na i-legalize na raw yung abortion. We have to ask, kapag itong mga batas na ito na ipasa na, ano ang effect niyan sa mga bata in general? Epekto sa pamilya, epekto sa gobyerno, epekto sa economy, epekto sa buong mundo. Ganyan dapat mag-isip ang isang mambabatas na nag-a-apply ng theory ni Yuri Bronfenbrenner. Tinitignan niya yung ripple effect, hindi yung basta maipasa na lang yung batas, no? Dapat ganun mag-isip yung mga mambabatas natin, and they need psychology for this. Specifically, developmental psychology. Lesson number 2, ang sabi ni Bronfenbrenner, the quality of human development is defined by the quality of relationships. So sa lesson number 1, in-establish ni Bronfenbrenner yung kahalagahan ng social interactions with other people. Dito naman, naging specific si Bronfenbrenner, no? Kung gaano kaganda ang human development mo, nakadepende yan kung gaano kaganda yung pakikitungo mo, yung relationships mo with people around you. Ang ganda ng sinabi ni Bronfenbrenner in one of his books. Development, it turns out, occurs through this process of what? Progressively more complex exchange between a child and somebody else, especially somebody who's crazy about that child. Mas maayos ang trato ng mga tao sa isang bata. Mas maayos ang relationship ng mga bata sa mga tao sa paligid niya, mas nagiging maganda yung human development. In the language of Bronfenbrenner, if you read the chapter that I've shown you a while ago, ang tawag dyan, proximal processes. Ito yung everyday interaction na meron tayo towards people that we are with. Some examples of proximal processes, yung relationship mo sa nanay at tatay mo. Warm ba kayo sa isa't isa? Are you encouraging each other? Yung connection mo with your friends, with your best friend, yung connection mo with your classmates. Paano ka makitungo sa mga kapitbahay mo? Lahat 'yon.
proximal processes. Mas warm, mas accepting, mas maayos, mas less ang conflict ng mga relationships mo with others, mas maganda ang proximal process. And the reverse is true. Kapag lagi na lang kayong may problema, lagi na lang kayo nag-aaway, lagi na lang kayo bad trip sa isa't isa, no matter who it is, pangit ang proximal process. So kung i-coconnect mo yan dito sa model ni Bronfenbrenner, yung maraming bilog, yung maraming systems, yan yung sinasabi niya. All throughout these different systems, marami kasing mga relationships dyan eh. Basahin nyo na lang on your own. Pero meron kang relationship sa microsystem mo. May relationships ka sa mesosystem mo. May relationships ka sa exosystem mo, so on and so forth. So ang sinasabi ni Bronfenbrenner dito, mas maganda yung mga relationships mo with people in these different systems, mas nagiging maganda ang human development. Kung gagamitan natin ng theory yan, paano mo malalaman na yung relationship mo with other people maganda or positive kapag meron kang mga nakukuhang magagandang mga psychological outcomes? Like for example, mas maganda ang relationships mo with people around you, mas tumataas yung autonomy, competence, and relatedness mo according to self-determination theory. Which is, gumaganda yung mental health mo. Kapag maganda ang relationships mo with people around you, mas nakukuha mo yung different needs in the hierarchy. And the more that you get these needs, mas nagiging maganda yung development mo. Yun ang sinasabi ni Bronfenbrenner. Kaya gumaganda ang development ng tao kapag maganda ang relationships with others kasi nakukuha natin yung mga necessary psychological elements natin. Such as yung sinasabi ng self-determination theory, pati na rin yung hierarchy of needs. Ngayon, gusto ko lang i-emphasize, sinabi rin to ni Bronfenbrenner, no, na nagmamatter din yung relationship ng parents sa isa't isa sa magandang development ng bata. Kasi dito, sa left column, ang examples ko dito, laging ang starting point, the child. Child towards parents, child towards peers. Pero wag natin kakalimutan na yung relationship ng mga tao around us, may epekto rin yon sa development natin. One good example would be parent-to-parent relationships. Kapag maganda ang pakikitungo ni nanay kay tatay, meron palang magandang epekto yon sa development ng anak nila. So, hindi laging child-to-parent. Nanay-tatay relationship, yung quality nun, may epekto sa development ng bata. This is a good article to read, no, in connection to that. Yung tinatawag nating spillover effect. Basically, ang sinasabi ng article dito, no, kapag yung parents masaya sila sa isa't isa, maayos yung pakikitungo nila sa isa't isa, nagiging maganda yung interaction nila sa mga anak nila, which is very crucial for development. Dahil sweet na sweet si nanay at si tatay, lagi silang lumalabas para pa rin silang mag-boyfriend, girlfriend. They feel good about themselves. They feel good about their relationships. So yung positive emotions na yon, mai-spill over. Tatapon doon sa interaction nila sa anak nila na magiging maganda yung development ng anak nila. Kasi kinikilig sila sa isa't isa, ang saya-saya nila dito. So good mood sila when they interact with the child. Maayos na kinakausap yung bata, pinapasyal nila yung bata, pinapakain nila ng masarap yung bata, o di naging maganda yung development ng bata. And the reverse is true. Kapag laging bad trip yung mga magulang sa isa't isa, lagi sila nag-aaway, lagi sila nagsisigawan, nagkakasakitan na sila physically, ano nangyayari? Bad trip sila, yung kabad tripan nila, mabubuhos nila sa anak nila. So nung dumaan si Totoy, dahil mainit ang ulo ni nanay, nag-aaway kasi sila ni tatay, nasigawan si Totoy. Lumagpak yung self-esteem na Totoy. Lumagpak yung self-efficacy ni Totoy, hindi naging maganda yung development. Kinausap ni Totoy yung tatay, eh mainit din yung ulo ni tatay. O, si tatay, sinigawan na naman si Totoy, lalo na namang naapektuhan yung human development ni Totoy in a negative way. So I hope you get the point, no? Yung tinatawag na spillover effect. Nagmamatter din yung relationships ng mga tao sa paligid natin sa development natin. Kaya in connection to this, no, ang magandang application dito is a positive marital relationship is essential for positive child development. Although nasa foundations of human development tayo, no, pero you can also apply this in child development. Kung gusto natin maging maayos yung development ng bata, dapat maayos yung pakikitungo ng parents niya sa kanya.
Pero para maging maayos ang pakikitungo ng mga parents sa bata, dapat yung mga parents mismo maayos ang pakikitungo nila sa isa't isa. I hope you get the point. Kaya mahalaga na yung parents na gusto nila maganda ang development ng anak nila, pag-aralan nila kung paano sila magiging maayos sa isa't isa. That's the starting point of a positive child development. Maayos na marital relationship. Kaya ang Biblia, maraming sinasabi tungkol sa maayos na samahan ng mag-asawa. Wives must submit to their husbands, husbands must love their wives. Yun yung basic dynamics ng magandang pagsasamang mag-asawa. Submission of wives to the husbands, husbands loving their wives. Oh. Kapag sinunod yan, nagiging maganda ang samahan ng mag-asawa, nakaka-contribute sa magandang child development. Kaya it takes maturity when entering marriage. It takes the right partner through God's guidance. Kaya for those of you who are single at plano nyong ikasal in the future, huwag nyong tatanggalin yung idea na yung papakasalan mo dapat pinagpe-pray. Kasi sa kultura natin ngayon, hindi na raw masyadong usong maniwala sa Diyos, nawawala na yung ganyang aspeto. Bahala ka pumili. Piliin mo yung gusto mo. Piliin mo kung saan ka masaya. Kahit hindi ka pa mature, huwag mo nang antayin yung maturity mo. Basta masaya ka, kinikilig ka, pakasalan mo ka agad. Oh. Kaya ang nangyayari, poor choice of partner. Poor choice of partner equals hindi maganda ang marriage. Hindi maganda ang marriage na apektuhan yung development ng bata. Kaya nga sa psychology, no, especially in counseling psychology, this is one of the best models of marriage. Hindi lang between husband and wife yan, dapat involve ang Diyos. Dapat positively connected yung relationship ng husband and wife doon sa Diyos na nagkasal sa kanila in the first place. Alright? So yan yung sinasabi ng model na to ni Bronfenbrenner. The quality of relationships that we have in our life will affect the quality of our development. O kaya going back to this issue, sa macro level naman to, di ba sinabi natin yan, yung mga batas na ipapasa, sana isipin natin kung magiging maganda yung epekto sa development ng bata. Let's take for example yung nullity of marriage. Or may mga tao nagpupush na ng divorce. Oh. Ano ngayon ang epekto niyan sa, posibleng epekto niyan sa marriage? Kapag alam na ng tao na legal na ang divorce, that they can get out of marriage anytime that they want, do you think people, before they get married, would they be choosing wiser or would they be choosing more carelessly? Kayo na lang bahala sumagot dyan. Siyempre, gusto natin na yung mga tao bago ikasal, nag-iisip muna ng matindi. E saan sila mag-iisip ng mas matindi kapag alam nila na ang divorce legal o ang divorce hindi legal? Kayo ang mag-decide dyan. But regardless, these kinds of laws, kapag naipasa ang implication nito, again going back to Bronfenbrenner, may epekto sa human development. Lesson number 3. On Bioecological Theory by Bronfenbrenner, human development is not entirely a family affair. So wag natin iisipin, sabi ni Bronfenbrenner, na lahat na lang ng development natin as individuals, nakadepende yan sa family dynamics. Kasi kung babalikan mo yung model, mula mesosystem pataas, labas na yan ng pamilya. So nakikita nyo kung gano'n lang kaliit, no? Yung impluensya ng pamilya sa development natin, although it's still important, it's foundational. Pero more than the family, ang dami pang mga social forces out there that can influence the quality of our development. So wala na lang tayong enough time to discuss all the systems, focus lang tayo sa mesosystem. Ito, lumalabas ka na ng pamilya dito eh. Ito na yung mga tao na outside your family, na araw-araw mong kahalubilo, araw-araw mong ka-interaction, may epekto sila sa quality of development mo. Nandyan yung mga tao sa simbahan, mga tao sa eskwelahan, yung mga tao sa community in general, part yan ng mesosystem mo. At yung mga tao na yan, meron silang say, meron silang epekto kung sino ka ngayon.
So, for example, mababa ang confidence mo. Can we say na dahil yan sa parents mo? Pwede. Actually, pwede. One of the reasons bakit mababa ang confidence ng bata, baka may mga hindi magandang ginawa yung parents niya sa kanya. Pero hindi rin all the time. Minsan, yung mga parents, tama naman yung pagpapalaki sa bata, na protektahan nila yung confidence ng bata, pero may nangyari sa eskwelahan, binuli siya. Hindi siya natanggap sa basketball team. Nag-try out siya, hindi siya tinanggap. Bumaba yung self-confidence niya. So in that example, yung pagbaba ng self-confidence, hindi mo pwedeng isisi sa parents. Meron kasi iba pang mga systems other than the parents na nagpababa ng self-esteem niya. Nagigets nyo? No. Yun yung ibig sabihin ni Bronfenbrenner dito. That's why given that model, no, ang application nito is hindi dapat lahat sinisisi sa magulang yung mga masasamang nangyayari sa development ng tao. Because in our culture, parang default natin yan eh. Pag may masamang nangyari or meron tayong trait na nakita sa isang tao na hindi maganda, sabihin natin, nasaan ba yung mga magulang niya? Hindi ba yan tinuruan ng magulang niya? Bakit hindi yan naalagaan ng maayos ng magulang? Hindi tamang statement yan, given the model by Bronfenbrenner. Because again, our development is more than just the microsystem. Different systems outside our family can influence our development. So, hindi laging kasalanan ng magulang. Hindi mo dapat laging hinahanap nasaan yung magulang kasi masama ugali niya. Minsan, ang tao nagiging masama yung ugali dahil sa mga kaibigan, dahil sa media. Hindi laging dahil sa mga magulang. Maayos nga yung pagpapalaki ng mga magulang niya eh. Ginulo lang, kinurap lang ng iba pang mga systems in the person's life. Kaya gustong-gusto ko tong African proverb na to, no, in connection to Bronfenbrenner's theory, it takes one village or it takes a village to raise a child. Meaning, nakoconnect nyo, buong village daw ang involved sa development ng isang tao. Exactly what Bronfenbrenner was saying. May isa pang quotable quote si Bronfenbrenner to further reinforce this idea. He said, "There is no more critical indicator of the future of a society than the character, competence, and integrity of its youth." Yan yung contribution ng mga systems outside the family. Yung society, may epekto yan kung ang isang tao gaganda ang character, tataas ang competence, or magkakaroon siya ng integrity. Ang tanong, saan nang galing yung character, competence, and integrity? According to what Bronfenbrenner said here, doon sa different systems outside the family. Media, church, government, communities in general, peers relationships, so on and so forth. Kaya ang application dito, kung gusto nating mas maintindihan ng isang tao, wag lang natin iniintindi yung family background. Ganyan tayo sa society natin eh. It's all about the family. It's all about the family background. That is a very narrow way of understanding human development. Ang tinuturo sa atin ng bioecological theory is, let's broaden up our understanding of a human being by also analyzing factors or systems outside the family of the person. Tignan natin yung overall context ng tao sa development niya. Hindi yung puro sinisisi natin yung pamilya niya, kaya siya naging ganyan. Now, as I close this lecture, I want to zoom in sa isang agent in the system dito na sa tingin ko sobrang lakas ng impluwensya sa human development. At yan yung tinatawag nating media. I have nothing against media. Consumer din ako ng media. The reason why I am pointing this out kasi ito yung system, ito yung agent in the system na pinakamalakas ang impluwensya sa human development, and many people fail to realize this. Akala lagi ng mga tao, it's all about the family. But, you know, in the next few slides, you will see how powerful the media is in influencing our development. I highly recommend basahin nyo tong article na to, i-zoom in ko, i-type nyo lang sa Google, search yung title, and then you can see the article and read it on your own. But basically, ang pinaka-point ng article, pinapakita dito kung gaano ka-influential yung media in influencing the development of the people who are consuming this media.
special mention, syempre, kung media na rin ang pinag-uusapan, yung mass media. Let me quote from the article. The article wrote, "The culture portrayed by the mass media emphasizes glamour, sexual satisfaction and promiscuity, comedic vulgarity, violence, and immediate gratification of needs." Yan yung pinopromote sa media in general. At yan ngayon yung pwedeng ma-internalize ng mga tao, at kapag na-internalize nila yan, ano mangyayari? Hindi magiging maganda yung development. Mamaya may mga examples ako dyan. So let's be careful, no, about who we follow in the world of media. Di ba yan yung word na yan? Importante yan sa social media. Who do you follow? Who do you subscribe to? Who do you like? Who do you heart? Huwag natin minamaliit yan, because anyone in the media that we follow, that we subscribe to, that we like, that we give heart to, may epekto yan sa psychological development natin. Lalong-lalo na kung maalala ninyo yung social learning theory, which is very connected to Bronfenbrenner's concept. Anong sinasabi ng social learning theory? You become the people that you follow. You become the people that you idolize. You identify with people that you look up to. At ang pinaka-obvious na example na totoo nga yung social learning theory, no, sa tingin ko litaw na litaw, yung cosplayer industry. I mean, for you to invest that much time and effort and energy and money para magaya mo yung isang idol mo. Grabe. 'Di ba? Kaya nga nila ginagaya ng todo-todo yung idol nila, kasi for them, nakaka-contribute yun sa well-being nila when they're able to portray their idol in a very accurate way. O, kaya litaw na litaw yung social learning theory dyan eh. Ganyan katindi, ganyan kalakas yung impluensya ng ibang tao sa atin. To the point, kaya nating palitan yung identity natin just for them. Ini-internalize natin kung sino sila. Ini-internalize natin yung mga values nila. I'm talking about yung mga ina-idolize natin. That's the psychology of cosplayers in connection to social learning theory. O, kaya balik tayo kay Bronfenbrenner. No? Kaya going back, ang malungkot na balita, no, special mention again to the media, we are under media, no? Kapag yung mga tao in the lifespan inaabsorb itong mga values na pinopromote ng media, actually ang Bible may ano diyan eh, may shortlist diyan. And it's so accurate na even before the media that we have today, no, the Bible already enumerated these values na pinopromote ngayon ng media, such as the following: sexual immorality, impurity, sensuality, idolatry, so on and so forth. In today's society, yan ngayon yung ninonormalize. Yan ngayon yung nire-reinforce. Yan ngayon yung nai-internalize ng mga tao. Eh, ang sabi ng Biblia, itong mga to, poison sa psyche. Hindi maganda. Kapag in-internalize mo yan, hindi magiging maganda ang development mo. Eh, ang problema, in our lifespan, in our system, hindi naman pinoportray itong mga to as something dangerous, rather pinoportray pa as something good. Rights daw natin yan. Karapatan daw natin maging masaya. Deserve daw natin gawin ang mga yan. You see? So yung poison, nire-repackage ng media na maging maganda. So ano nangyayari? Yan ngayon yung nanonormalize. Yung mga tao, yan ngayon yung ini-internalize. O, may isa pang shortlist yung Bible, this time sa Timothy. Ganon din yun eh. Self-control, lack of self-control, brutal, slanderous, unforgiving. Again, in social media, it's not hard to find this promotion. Yan yung pinopromote sa social media. Yan yung ninonormalize, nare-reinforce in our society, nai-internalize, and anong gagawin? Yung poison sa psyche, i-repackage na maganda. Rights daw natin yan. Deserve daw natin yan. Prioritize yourself. Anong epekto niyan sa human development? When these things are the ones internalized by people, ano nangyayari? Kumusta naman ang mental health ng mga tao? At kung mapapansin ninyo, yung mga lines na napataas, ito yung age group na pinaka-consumers ng social media. Age 12 hanggang 25 years old. Kasi yung 26 plus, busy na yan sa trabaho eh. Busy na yan sa tunay na buhay. Pero itong mga age groups na to, ito yung maghapon sa social media. Tingin ng tingin sa cellphone, tingin ng tingin sa laptop, browse ang browse ng Facebook, browse ng browse ng Instagram. Habang browse sila ng browse, na-internalize nila yan.
At ang epekto sa development nila, hindi maganda. Kaya ang sarap ipatong yan eh. Itong shortlist na to, dito sa data, that's the reason. That's one of the powerful reasons. Bakit tumataas ang mental health issues ng mga tao? Because they are internalizing the wrong things. Some other basis. Some other examples of popular media contents, social media contents, na nakakapromote ng negative development, syempre nandyan yung Netflix. Mababa ang censorship ng Netflix sa Pilipinas. Walang power yung mga parents to control kung ano yung mga palabas na lalabas sa cellphone ng mga anak nila. Basta merong internet connection, may cellphone yung bata, lahat ng palabas sa Netflix pwedeng panoorin. Eh ang problema, marami mga palabas sa Netflix nagpo-promote ng mga unhealthy ideas in life, such as this. I have an entire lecture on this, wala na lang tayong enough time. Pero marami mga palabas sa Netflix yan ang pinopromote. Sexual promiscuity, jealousy, strife, rivalries, anger. Eh yung bata, maghapon nanonood ng Netflix, yun ngayon yung nai-internalize niya. Ina-apply niya sa everyday life niya. O anong epekto? Hindi nagiging maganda yung development. Nagiging mainitin ang ulo, mahina ang conflict resolution skills with friends, masyadong piniplease yung flesh, gusto lagi yung sarap. Hindi maganda yung nagiging outcome ng development. Isang factor pa dito, no? Yung exposure ng mga tao ngayon sa pornography, which is very rampant in the Philippine society. Diba, may research na ginawa dyan ng isang porn website mismo, at ang conclusion nila, ang Pilipinas, isa sa mga top countries na nagko-consume ng pornographic materials. Again, this is part of the system ni Bronfenbrenner. So ano ngayon ang nagiging epekto? Dahil marami mga Pilipino talagang addicted sa pornography, na de-destroy, nasisira yung brains nila. Tinuturo yan sa biopsych. Kapag ang tao nood ng porn, nasisira ang brain, nagkakaroon ng mga negative patterns of thinking, feelings, and behaviors na apektuhan yung quality of development. Eh ang problema, wala ngang censorship sa porn eh. Maluwag sa Pilipinas. Kaya top consumer, one of the top consumers ang Pilipinas ng pornographic materials. Yun nga lang, ang epekto, ganyan. Marami mga Pilipino ngayon sira ang brain, sira ang sexual self-control. Nagiging sexually promiscuous to the point na kailangan na natin ng bawal bastos law. Connected yan eh. Marami ng mga Pilipino ang brain out of control na when it comes to managing sexual urges. Marami ng mga Pilipino nambabastos ng kapwa sa sobrang dami, kailangan na natin ng batas. Ang tawag, bawal bastos law. Other than bawal bastos law, ano pang epekto niyan? Sa kakanood ng mga Pilipino sa porno, tumataas din yung incidences ng teenage pregnancy. I'm sure you are smart people watching here, no? You can connect. Sa tingin ko naman, makokonnect ninyo yung panonood ng porn sa teenage pregnancy. E di social modeling, yung napapanood nila sa pornographic materials, ginagaya nila sa mga existing relationships nila. That contributes to the rising incidences of teenage pregnancy in the Philippines. Hindi lang porn, kahit ang mga palabas sa Netflix na kakakontribute dyan. Oh, bakit ba masyadong malakas yung sexual urge ng bata? Kasi naman yung mga pinapanood niya. Tapos adolescent pa, raging hormones. Lalong na mamagnify yung pagtaas ng testosterone, sobrang lakas na ng sexual urge niya, nagpi-premarital sex that leads to teenage pregnancy. Na very, very serious problem in the Philippines. As you can see here, nabalita pa yan. Ayan o. Eh ngayon, may bago na, hindi lang Netflix, meron na ring Viva Max. Kamusta naman yung mga palabas ng platform dyan? Na yan. Hindi mo na naman kailangan sigurong mapanood pa yung mga movies dyan para malaman mo kung anong mga laman yan. Title pa lang eh, Sugapa, 69 plus 1. Oh. Ano to, sarap mong patayin, oh my goodness. Hindi mo na kinakailangan panoorin yung mga yan para makonclude mo na sa mga movies na yan, ano ang pinopromote yung mga values na yan. And when people who watch these movies internalize these things, hindi nagiging maganda yung quality of their human development. Oh. I-expand na rin natin, no, other than teenage pregnancy,
dahil sa mga media outputs o sa mga media contents na ganyan. Ang isa pang problema sa society natin, HIV. Pataas ang pataas ang infection rates sa mga Pilipino. There was a data from year 2010 to 2016, merong 140% increase in HIV cases. Ito mas recent data from 2012 naman to 2023, 411% increase in the number of Filipinos na nagkakaroon ng HIV infection. Grabe yung jump po, from 140% papuntang 411%. What would explain that? Kung gagamitin mo ulit yung model ni Bronfenbrenner, going back, kung gagamitin mo tong model na to, tignan mo yung context. Eh ano ba kasi yung current context ng Pilipinas, lalo na yung social media context? Ano ang mga laman? Ano yung mga pinapanood? Ayan. Mga shows, mga artista, mga influencers na nagpo-promote ng mga negative values na nai-internalize ng mga manonood, kaya we are suffering the consequences. Alright? So in summary, as I close the lecture, no, bottom line, yan yung sinasabi ng Bronfenbrenner in his theory. Kung gusto natin maging maganda ang human development ng tao, dapat yung proximal processes natin, yung everyday interaction natin with others, positive. Mula pamilya hanggang kultura. Yung different sectors in the society dapat nagtutulong-tulong para yung proximal processes ng mga tao in that society positive. Ulitin ko yung sinabi ni Bronfenbrenner, there is no more critical indicator of the future of a society than the character, competence, and integrity of its youth. Sana all over the systems na sinasabi ni Bronfenbrenner, lahat ng proximal processes natin nagpo-promote, pinapaganda yung character natin, yung competence natin, pati na yung integrity natin. Biblical language, biblical translation of this, sabi ni Solomon, "He who walks with wise men will be wise, but the companion of fools will be destroyed." Yung ganda ng development mo, depende yan kung sino yung mga taong ka-interact mo. Gusto mo maging matalino, makipag-interact ka sa mga taong matalino. Gusto mo maging fool, makipag-interact ka sa mga taong fools. It's all about the proximal processes that we have within the different systems in our life. O, yun nga lang, ang malungkot, yung mga examples ko kanina, no? Karamihan ng mga proximal processes ng mga tao sa Pilipinas, negative. In what form? Negative yung proximal processes kasi yung mga influence, yung mga ideas na binibigay sa atin are the things that compromise human development. Kaya isa sa mga risk factors sa human development yan eh, bad influence or BI sa language ng mga millennials. Napaka BI mo. Bakit hindi maganda buhay mo? Bakit ang pangit ng development mo, marami ka kasing BI sa buhay mo? Negative yung proximal processes na meron ka sa mga tao sa paligid mo. Tinatapunan ka nila ng mga poisonous ideas, tinatapunan ka nila ng mga basura. E ini-internalize mo naman, ina-apply mo naman sa buhay mo. O, ano yung mga basura na yan? Ano yung mga negative values na yan na nai-internalize mo? At yan yung tinuturo ng mga tao na nakapaligid sa atin, yan na yon. Sensuality, idolatry, jealousy, strife, fits of anger, rivalries. Yan nga kasi yung ninonormalize sa social media eh. So the more people internalize these things, human development is compromised. Maraming pangit na nangyayari sa development ng tao. Such as, yan nga, teenage pregnancy, broken marriages, nagkakaroon ka ng sakit na hindi mo inaasahan, at yung sakit na yun, walang gamot. And in general, our society becomes more and more evil. More and more godless. Ang malungkot, many people out there, maganda pa raw na yung society natin godless. Kasi raw yan daw ang tanda na ang society natin nagde-develop na. Maganda raw na ang society hindi masyadong nakadepende sa knowledge ng Diyos. Because we are rational beings, we need to be trusting our own wisdom in the first place. Oh my goodness,
Hindi magandang idea yan. It will affect the development of our society in general. Okay? So yan yung pinaka-point, no, ng theory ni Yuri Bronfenbrenner. Again, anong pangalan? The Bioecological Theory. So if you have any questions, comments, some other examples, ilagay nyo lang dyan sa comment section. Hanggang sa susunod na lecture, Sir Howard here. God bless everyone. I hope you learned something. Bye-bye.